Hello mga kako-accountants! Sa episode natin ngayon ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga basic accounting concepts. Kung ang nurse ay para tumulong sa doktor sa hospital, ang doktor ay manggamot ng mga may sakit, ang teller ay mag-assist sa pagkuha ng deposito at withdrawal ng depositor, ang lawyer ay defend ang kanyang client para magwagi sa kaso at iba't iba pang klase ng trabaho, ano naman ang accountant? Ang accountant na kumukuha ng accounting course ay may basic purpose sa kanyang trabaho. Siya ay nagpo-provide ng quantitative information about economic entities intended to be useful in making economic decision. With the word making economic decision, matatanto mo ang kahalagahan ng accounting sa negosyo, na kung wala ito, ay pwede magdulot ng pagbagsak ng negosyo. Magbigay tayo ng halimbawa. Si Janelle ay mahilig magtingin-tingin lang sa Shopee ng kung ano niyang maisip bilhin, para sa sarili o para sa bahay. Magaling siya magkontrol sa pagpipindot at napupunta lang sa cart yung napipili niya. Bihira lang na may nakakalusot dahil nagkukontrol din siya sa pagiging magastos. Hanggang isang araw, may naisip siyang malaking idea. Instead siya ang mabiktima sa pamimili, pasukin na lang niya ang pagiging seller sa Shopee. Nag-decide siyang magbenta ng laruan na kakaiba, yung wala pa dito sa Pilipinas para umangat ang digital shop niya. So kinontak na ngayon ang isang Chinese at kumuha ng mga laruan. Binenta ni Janelle yun ng may patong syempre. Habang kalaunan, napapansin niya na bumibenta ang negosyo pero parang nawawalan siya ng pera. May mali, naisip niya. Kinontak niya ngayon si Professor A para imbestigahan iyon. Si Professor A na may more than 10 years of accounting experience ay nagbigay ng visibility sa financials ng negosyo. May patong nga, pero hindi nasali ni Janelle ang gastos niya sa tauhan, equipments, importation, taxes, and so forth. Mga kaku-accountants, kung ikay may sariling negosyo, madali lang matrace ang mali. Pero kapag nasa isang kumpanya ka at maraming empleyado, hindi mo makokontrol lahat sa pag-trace ng financials. Kaya kailangan ng accountant. This scenario brings us to a reality that anyone who has business and is blindsided sa nangyayari sa overall financial picture ay maaring mag-lead to loss or trouble, or worst, closing ng business if not managed well. This, my friend, is how important accounting and accountants are. Nabanggit ko kanina ang worth na economic entity. Ang economic entity ay iba sa tinatawag na business entity and also non-profit entity. Ipaliwanag muna natin ang business at non-profit entity. Ang business entity is an entity that produces and distributes goods or services primarily for profit. Sa word pa lang na business or negosyo, ang ultimate purpose nito ay kita or pera sa pinakasimpleng eksplanasyon. Kung may business entity, mayroon din tinatawag na non-profit entity. Yes, those exist. These are ones that carry out some socially desirable needs of the community or its members whose activities are not directed towards making profit. Example nito ay mga charity or foundation na tumatanggap ng donasyon for a certain cause or purpose. Ang economic entity is defined as a separately identifiable combination of persons and property that uses or controls economic or scarce resources to achieve certain goals or objectives. Ang business and non-profit entity ay specific entity with a certain purpose, at ang dalawang ito ay nakapuluod sa economic entity concept. This means to say that economic entity is a general concept of entity na kung saan ang entity na yon ay binibigyan ng scarce resource or in simple terms as limited resource para abutin ang certain goal or objective which could be either profit or cost. Magbigay tayo ng simpleng halimbawa. Binibigyan ka ng mga magulang mo ng baon bago pumasok sa eskwela araw-araw or weekly or monthly allowance. At ang goal kung bakit ka binigyan ng allowance ay para makasurvive ka sa araw mo sa school, transportation man or pagkain. Isipin mo na ang baon na yon ay isang scarce or limited resource because ito ay fixed or hindi sagana. Ikaw ngayon ay tinatawag na economic person for this illustration dahil you are a separate, identifiable person na gumagamit ng scarce resource or allowance para makasurvive ka sa school which is the goal for school day. With economic entity, ang kaibahan lang niya ay group of people. Kaya when we say group of people, ito ay isang corporation or partnership or even sole proprietorship because it is still composed of more than one person running the business in reality.
Bago pa ipaliwanag ang functions ng accounting, imagine muna tayo ng isang sapatos na nakita mo sa mall. Naghandaan at nagustuhan mo ang sapatos, ibig sabihin na identify mo ang sapatos na may potensyal na babagay sa'yo kasi nga nagustuhan mo. Ang next normal reaction ay titingnan mo yung presyo or i-measure mo kung magkano ang halaga. At kung ito ay nabili mo na, syempre ang tendency ay gamitin ito at irampa. Ipakita sa iba kung anong meron ka. Katulad din sa prosesong ito, ang accounting ay dumadaan sa identification, measurement, and presentation and disclosure. Ang identification ay pag-identify kung isang transaction ay tumatama sa assets, liabilities, equity, revenues, or expenses. Ito ay may encounter din nyo sa tinatawag na recognition and derecognition of business activities as accountable events, or whether has accounting relevance. Recognition means i-record mo, while derecognition means ay buburahin or i-reverse mo yung na-record. What do we mean accountable events? It means a transaction that is quantifiable and has an effect on assets, liabilities, and equity. This is also known as economic activity. Criteria for accountable events are, first, it must affect financial element of accounting, which means increase in asset or decrease in asset, liabilities, and equity. It is a result of past activity. And number 3, its cost can be measured reliably. Once makita mo yung need to recognize or derecognize a transaction, ang next ay i-measure ito. It simply means assigning value or amount or money to transaction. Pagkatapos nun ay presentation and disclosure, which includes recording journal entries, classifying into whether assets, liabilities, equity, revenues, and expenses, and summarizing the recorded transactions into a financial report or statement. The most basic concept in accounting is the entity concept. Ang ibig sabihin nito ay ang transaction ng companies ay hindi pwedeng i-account together as if they are of the same company. Ang entity ay dapat i-account separately. Parang sa magkakaibigan, ang kita or sweldo ng kaibigan mo ay separate sa'yo. Kahit pa nga sa negosyo na magkakapatid, kailangan treated separately at hindi pwedeng ipag-offset ang mga utang or transaction, except in times of consolidation, which is a more advanced accounting. Periodicity concept. Ihalintulad natin sa tao. Ang tao may birth date na ang ibig sabihin 12 months na ang dumaan sa buhay ng tao. Ang entity or company's life ay subdivided din into equal time periods para sa reporting purposes. Isang taon din ang usual accounting period. For calendar year, nagsisimula ito ng January at nagtatapos ng December. Kapag naman ito ay fiscal year, ito ay nagsisimulang kahit anong buwan at nagtatapos after 12 months. Stable monetary unit concept. Ang Philippine peso is a unit of measure at ang purchasing power nito ay relatively stable. Anong ibig sabihin nito? Alam kong alam nyo ang kasibihan na ang peso ngayon ay hindi equivalent ang halaga ng peso noong 1950. Ayon nga sa mother ko, makakabili ka na ng lupa sa halagang 40 pesos. Sa panahon ngayon, milyones na ang halaga ng karamihang lupa. In terms sa accounting, kapag nagre-report at nagko-compare ng mga amounts ng iba't ibang panahon, for example 2015, i-disregard ang tinatawag sa economics na inflation. Kumbaga ang tingin natin ay as if pantay-pantay ang halaga ng amount in any period. Hanggang dito na lamang muna tayo sa discussion ng basic accounting concept. Abangan nyo ang karugtong na topic sa susunod na video. Hanggang sa muli, Kako Accountants!